bumubuhos na yung snow dito sa Kelowna mga ka-That's Good. May kasama siyang parang ambon. Ayan oh. Bubuhos na siya. De-deliver tayo. Pipick up tayo sa T1. May snow. Sana hindi madulas yung kalsada. Ang lamig mga ka-That's Good. Ano tayo ngayon? Mga nasa 1 degree Celsius tayo. Pero ayan oh. Buhos na siya oh. Mainit tong jacket ko. Nagpapawis ako sa loob. Papawis yung likod ko. Bumuhos na ngayon yung snow ka-That's Good. Mga mag-aalas 8 na ng gabi. Kalagitnaan ng shift natin sa Skip the Dishes eh. Kaya nagde-deliver tayo ngayon. Busy mga ka-That's Good. Na busy yung mga pizza. Ayan o, nabubuo na yung mga snow sa gilid. Lakas ng buhos niya eh. Pagdapo sa windshield ko na ano siya, natutunaw siya. Mainit kasi rito sa loob. Kaya antay ulit tayo ng booking. Kakauwi ko lang galing deliver ka-That's Good. Last 10 ng gabi. Ano na oh. Snow na. Mas lakas ang buhos ng snow rito sa bundok. Lakas nung bagsak ng snow mga ka-That's Good. Bale, dinedepros ko lang yung windshield natin dahil malabo. Tapos sinasabay ko na ng wiper kasi tignan nyo, bagsak yung snow. Sumasabay siya. Kaya nilinisan ko sa side, napuno agad yung side ng bintana. Nalagyan na naman, kakalinis ko lang. Tapos itong bubong, ganun din oh. Kakalinis ko lang, nalagyan ulit oh. Bumuhos siya ng malakas eh. Kaya pag lumiwanag na yung windshield natin, pwede na siguro yan. Kasi lilinang na lang yan. Kasi hindi pa umiinit masyado hindi pa niya nakukuha yung temperature ng yung init na temperature. Tingnan ko kung paano yung kagat na ito sa snow. Ito yung first time ko na mag-drive sa snow ka-That's Good. So, testing ko muna rito kung paano yung kagat ng gulong ko. Oh, exciting. Kinakain niya yung snow ka-That's Good. Mukhang okay pa. Wala na, ganito na ka-That's Good yung dinadaanan ko na yung dulo ng kalsada na yan, lake yan eh. Kita yung lake yan noong spring eh. Tsaka nung summer. Ngayon wala na. Ito yung first morning ko na snow mga ka-That's Good. Yung kagabi, yung snow kagabi, ano pa siya, yung basa. Kaya parang yung hindi pa siya naiipon. Pagdamag, ganyan na itsura. Bale, tumatakbo ako ngayon ng 25. Kasi yung sinusundan ko 25 din, di ba? That's Good eh, syempre. Nagpe-precaution sila. Precaution din tayo. Yung kasunod mo nga, 10 na lang yung kasunod ko, 25 din. 25 meters ang layo niya. Ganun ka, rito ka-That's Good ka bagal ang biyahe ngayon. Hindi mo nakita yung lake oh. Tsaka ang lamig, pero itong loob ng kotse kasi secure ka kasi heater siya, naka-heater. Yung hood natin may mga snow yung hood natin. Oh.
binato sabon na perla. Mga ka-that's good. O kaya yung ano, sabon na safeguard. Totoong snow mga ka-that's good. Yan na yung gilid ng kalsada ka-that's good. Yung kinakainan ng mga deer ng damo. Wala na, ganyan na. Pero kakainin pa rin nila yan. Dito naman sa kabila, mga pine tree, ayan o. Yung mga pine tree, hindi na nalaglag yung dahon nila. Parang ano na lang, napatungan ng snow yung mga dahon nila. Kaya ang ganda ng itsura nila, para silang ano, yung Christmas tree. Talagang Christmas tree. Maghahakot pa naman ng basura ngayon. So may kasamang snow yung mga bin ngayon na iaangat nung basurero sa truck niya. Traffic pa ka-that's good kasi school days. So school days ngayon ka-that's good, papasok yung mga bata sa eskwela. Ganito, snow. Pero yung mga bata hindi giniginaw. Yung iba naka-short pa. Pero lakas nung ano, yung bagsak ng snow. Parang bumabagyo yata. Mukhang hindi naman to yung ano. Natutunaw siya kaagad pag tumatama sa windshield natin. Kasi nakaputok sa windshield yung heater natin. Malinaw na yung windshield. Tingnan mo yun yung pababa na Tesla Daan-daan yung Tesla matarik yan, that's good. Siguro mga 40 degrees yung tarik ng kalsada na yan. Ito naman yung school bus epic na epic yung school bus puno ng ice sa ibabaw niya. Yung kalsada rito sa baba may medyo basa na kasi siguro maagos yung mga natutunaw sa taas. Kasi nandito na tayo sa baba, galing tayo dun sa taas sa Kettle Valley, dun sa bahay natin, bundok yun dun tayo sa taas, upper mission. Pababa na tayo ng lower mission, nandito na tayo. Kapag papasok. Ayan papasok may sled siya yung bata, inihila di ba? Hindi na hindi. Ang cute ng bata, hindi giniginaw, hindi siya nakapang that's good. Nakapang lang siya, naka-hoodie lang. Raincoat. Raincoat ba yun? Parang raincoat siya. Waterproof na snow. Ginawin ako that's good kaya tingnan ko kung paano yung natin. Yan yung mga epic na Ayan na yung mga puno na nalaglag yung dahon. Ang dahon na nila ngayon, snow na. Ayan ganyan yung ginagawa namin grade 5 kami sa Lusong Ayan dadala kami ng sanga ng kawayan. Tapos lalagyan namin ng pabubulain muna namin yung sabon na perla. Pabubulain namin sa planggana. Tapos yung bula niya yung bula niya lalagay-lagay namin doon sa mga branches nung kawayan. Tapos mga ilang oras lang titigas na yung ganyan na itsura niya ganyan na. Ayan, ganyan na. Tapos lalagyan na namin ng ng mga Christmas decoration Tuwan-tuwa na si Mr. Samalyo noon. Ganda na ng namin, ng Christmas decoration namin. Yung sabon na perla, ewan ko kung meron pa yung ngayon. Yung ganung sabon. Kulay blue yun na walang dati pag binili mo wala siyang balot. walang balot. Sabon lang siya. Tapos pabubulain mo, mabula kasi yun. Tapos yung bulan niya hindi nawawala, tumitigas siya parang ganyan parang snow. Galing din na nakadiscover nun. Kaya merong Christmas tree sa Ilocos pag Christmas ginagawa sa eskwela. Nandito na tayo sa Lower Mission, Lakeshore.
dito sa baba, parang ano siya. Sa bagay kagabi, nag-i-snow na doon sa upper, dito sa lower hindi pa eh. Nag-i-snow na rito sa lower kagabi pero hindi siya yung natutunaw siya agad. Pag uwi ko sa bahay kagabi, yung kapal nagpalado ng snow dito, wala pa. Umiinit na yung heater natin lalo na pinagpapawisan diba? Ginagawa niya yung ano niya, trabaho niya, ito yung heater mainit kasi tin jacket ko, that's good, pang maganda pala talaga ito kung kailangan natin. Canada Goose. Ayang ano, yung puno, ang ganda isa tayo yung nasa unahan, nakakaya yung mga sasakyan sa likod patakbuhin ko nga ng 75 miles per hour. 75 miles 40 kilometers lang 40 kilometers per hour lang yun. Ang ganda na rito. Yung mga puno sa gilid sa kanan, yan dati yung mga pula yung dahon yan ang ganda niya nung spring pulang dahon niya nung spring ay nung autumn. Itong sa kaliwa naman yan yung mga yelo noon, wala na yung construction tuloy-tuloy lang sila gagawa. Yan yung mga garbage bin nila puno na ng ice yung doon lang pala sa taas medyo madulas yung kalsada that's good doon sa pinanggalingan natin. Dito ano kasi maraming dumadaang sasakyan, yung mga gansa lumilipad pa sa taas nakakalipad pa sila siguro lumilipat na sila ng territory nila, pupunta na sila sa yan yung bus stop diyan ka mag-aantay ng bus kung sasakay ka ng bus. Ang lamig. Pero yung temperature, lang that's good, 0.5 degree. Mas malamig pa yung temperature nung walang ice nung wala pang snow. Ngayon, wala pa nga sa freezing point 0.5 degree ang temperature. Ito na yung Mission Creek. Ito na yung mga boat sa kaliwa. Yan yung mga binalot nila nung utom ng para hindi mapuno ng snow yung mga boat nila. Ganito lang takbo natin. That's good. Kakadrop ko lang nung McDonald's, that's good Hirap mag-deliver pala pag ganitong nag-i-snow. Ayan Yan na Starbucks. Mamaya magkape tayo. Nag-aantay tayo ng booking yan dito sa Urban. That's good Madulas that's good. Nadudulas yung gulong ko. Yung gulong ko kasi siya yung all season. Papapalitan ko ng yung talagang winter talaga, winter tire. Pag yung siya, dudulas siya, ina-atras ko. Ganito na rito, basa na yung madumi. Ito na yung Urban Place that's good Ito na yung Starbucks. Ayun na yung DQ, daming tao sa DQ. Dito ka sa loob kasi lamig. Zero tayo ngayon. Nilinis ko lang yung windshield natin. Kakadrop natin that's good Hanap tayo, hindi na makita yung kalsada. Yung mga linya sa kalsada hindi na makita.
Tignan mo na lang yung ano, yung mga dinaanan na ng gulong. Yung mga sasakyan na. Ay, sarado pala rito. Wala na yung snow to. Tumigil yung snow. Ang tigas. Oo. Tigas ang... Tumigil yung snow. Sisikat na yung araw. Iligas, sisikat yung araw ngayon. Ito si Nobel. Hapon eh. Ito matigas to. Matigas. Tigas eh oh. Tigas. Dito tayo sa downtown Vernon. Kaya tayo yung downtown nila. Hindi ko alam kung ito na yun. Kumain kami dyan sa napakapangit na Asian kitchen. Nag-ano kanina rito yung hail. Kaso saglit lang. Parang may mga nalalaglag na maliliit na ice. Parang hindi masyadong nag-snow rito kahapon. Hindi katulad sa Kelowna. Ano, ang kapal ng snow. Dito wala eh. Oh. Walang mga snow sa kalsada. Dito tayo sa Vernon. Umaaraw. Pero ayan oh, yung mga naglalaglag. Mga parang hindi siya snow eh. Hindi siya tutunaw siya kaagad pag bumabagsak. Parang old ano na rin tong Vernon. Parang old town kumbaga, community. Mas maliliit yung bus nila. Mga walkway nataon siguro Sabado walang ano, walang katao-tao. Ito yung mga parking ano nila. Dito ko magbabayad nung ticket mo, parking. Yeah, yung mga nakaparking dyan sa gilid. Parang $1 per hour. Kaso maximum of 2 hour ka lang. Parang old ano na siya, old model na siya, old style. May mga ganito sila oh. Yan dati yung CF Costerton Limited dito sa 3016. Pero iba na yung ngayon nakapesto. Diba binibigyan nila ng parang mga signage, yung mga lumang ano, may historical value kumbaga sa Vernon. Ito na ito. Mga ano. Dito banda ng North Kelowna. May snow, may ano siya. Turn right onto Spruce Glen Drive. Bumubuhos yung snow. Doon sa Mission, doon sa lower part, mga lapit sa lake. Walang snow. Tsaka walang masyadong ice ganyan sa gilid. Dito sa mga bundok banda. In 500 meters, Ano? turn left onto Glen Meadows Road. Bumubuhos yung snow. Hindi masyadong malakas. Katamtaman lang. Kasi yung mga bahay, yung bubong. Ay mga puno. Nice. At the next stop sign, turn left. Yung kotse. Balot na snow. Ito bigas. Ooh. Nag-ice.
Ice Age. Tanggal yung bumper. Isang ka lang. Ang tigas. Oops. Ragis. Walang yan po. Mekanik. Yung guantes ko. Sayang yung guantes mo. Napasubo siya kaagad. Pati sapatos ko napasubo. Kaya ganito upo ko kasi yung sapatos ko masakit. Ito pag tumama sa ano, pag gumanong ka. Subukan ko nga mamaya kung Hirap mag-mekaniko, no? On. Saan ka kakawit? Oh.
That's good oh. Saksak ko rito. Saksak. Yan. Tapos saka ako ngayon. Okay, balik ko sa kayo. Mamilis ako. Guantes muna. Yun na, bili kong guantes. Nandun pa yung nandun pa yung ano niya oh. Kung sa para ako ng shoplift ah. Yan ang nagagawa ng self-service. Self-checkout, I mean. Malambot. Malambot mga kadakis. Nasa 25 PSI siya. Abutin natin ng 35. Iyak siya eh. Hirap siya makaakyat eh.